Hello guys! Welcome back po sa aming channel. This is King Amar and for today's video, mag-unbox po tayo ng in-order ko po sa Shopee na food keeper at ituturo ko din po sa inyo kung paano po ang pag-assemble po nito. Pasok muna intro. So, ayan guys, na-receive na po natin ang ating parcel. At ngayon, sine-check ko kung kumpleto ang parts ng ating food keeper. At so far, okay naman po ang ating package na na-receive. So, ito po ang mga laman ng ating box. So, meron po siyang isang lids or yung pangtakip, yung base plate. Yung base plate po is nasa po. Saka meron din po siyang box body, sliding door, saka pressure ring. So please watch na lang po itong video kung paano ko po ito inassemble. So ayan guys, natapos na po ang ating pag-assemble ng ating food keeper. So sana po nakatulong sa inyo. Kung meron po kayong mga katanungan, please comment down below. And don't